Good morning po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña na meron po tayong share na video po sa inyo. Ito naman po ay tungkol sa automatic gate opener natin na bigla na lang pong huminto yung pagbubukas niya at hindi na rin po magsara kuminsan. At syempre dalawa po itong gate opener na to, pero yung isa lang po ang hindi gumagana. Kaya ita-troubleshoot po natin yan kung ano po ang nangyari at ating papakita po sa inyo. At syempre po, bago po ang lahat, ako muna ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At syempre huwag niyo pong kakalimutang i-like at paki-share na rin po. At syempre naman po, huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Marami pong salamat muli. Ngayon naman po ay balikan natin yung ating video at inalis na nga natin yung cover ng ating main connection. Ito po yung kanang gawin na hindi na po gumagana. At yan po ang ating ito troubleshoot. At ito naman po yung kanyang wiring diagram at dito natin i-base naman po. Sa ngayon po ay alisin muna natin yung connection po ng nasa kaliwang gate opener. At isunod naman natin yung isang hindi po gumagana na nasa kanan po. At kung babalikan po natin yung ating wiring diagram, ito po yung ating tinutukoy. At magtungo naman tayo dito sa kabila at meron naman po ditong electrical box na kung saan po nakakonect yung nasa kanan na automatic gate opener. At kung makikita po natin na wala naman pong mga naalis na wiring dito. At atin pong tetestingin ito ng paisa-isa po. Ito pong connection na ito ay galing po doon sa top-in automatic opener. At atin pong ilalagay yung ating probe at titingnan po natin yung kanyang continuity. At ito na nga po, ang lumalabas ay 27.2.3 na ohms. At maganda naman po yung kanyang reading. Kaya po ang ginawa natin ay nalis po natin yung nasa kanan na gate opener at nilagay po natin dito sa main panel na direkta po para makita po natin kung ito po ay gumagana. At nung ating pindutin po yung ating remote, ito naman po ay gumana. Kaya wala pong diferensya itong ating motor. Kaya yung ating reading kanina ay tama po lamang. Nang muli nating testingin po yung mga wires, yung dalawang wires po ay open na po. Kaya yung kulay red at saka yung green po ay naiba na po yung kulay, naging orange na yung dating red at yung green naman ay naging brown na po ngayon.
At ngayon naman po ay binalik na po natin lahat at itetesting po natin ito para makita natin kung yung load niya ay okay pa po. At syempre po nandito naman tayo, kaya gawin na rin po natin yung kanyang maintenance. Nilalagyan po natin ito ng langis at nilalagyan po natin ng panibagong grasa. At yan lang po ang ating video at marami pong salamat sa mga nanonood ng ating video. Muli, ito naman po si Pinoy Espeña. Marami pong salamat.